Alright mga bro, ayan. Pagas tayo dito. Dito na yan sa baba ng Atimonan. Sa baba ng Zigzag Road. Basta yung ano ko, singit. Premium. Full tank. Full tank na naman tayo. Ay, nganin na. Ayun, shout out kay Asher na kasabay natin. Naka Mio gear siya. Galing daw sila ng Santa Rosa. Kabatch ko yun, May. Kabatch ko nung high school. Tara, tara. Let's go, let's go. Alright. Ha! Lamig! Pareho nung umuwi kami last year. Daming pothole mga bro. Grabe. Daming lubak. Kaya kung nakabuntot ka sa sasakyan, mabubulaga ka sa mga lubak. Kaya ugaling magdistansya para makita natin yung ganyang mga lubak, oh, ang lalalim. Delikado kapag mabilis ka nyan. Lakas pa ng hangin. Ano ba yan? Pagod na si May. Ganito, oh. Nagsisilabasan yung mga lubak na yan kapag maulan. Lalo na yung mga tinapalan lang, natutuklap. Kaya yan, daming lubak na yun. Isisimula na yung traffic dito sa Gumaka. Papasok na to ng Gumaka eh. Nadaan pa tayo ng Seaside. Siguro din kami magpapahinga sa pinagkakainan namin. Grabe, oh, tingnan nyo. Daming sirang kalsada. Kahit kotse umiiwas sa lubak eh. Sino ba naman hindi iiwas ang lalaki? Ang lalaki ng lubak. Yari ka nyan. Ang lalaki. Parang yung butas, parang paliguan na ng kalabaw. Grabe naman. Paliguan ng kalabaw. Hindi, yung anak lang, anak ng kalabaw. Joke lang yun, joke. Ang corny mo, de loko. Ang corny. Alright, babaya na lang. Update ko kayo. Medyo tingnan nyo yung biyahe natin, medyo matraffic. So update ko yung mamaya.